Matapos mapagdesisyonan ang 3 araw na labor union election ng mga manggagawa ng Hanjin ay nagpaabot na rin ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Castillejos upang mapanatili ang kaayusan sa lugar. Narito ang balita ni Reino Pawid. Tuloy na ang labor union election na hinihiling ng ilang manggagawa ng Korean shipbuilder na Hanjin. Ayon yan sa kumpirmasyong ibinigay ni Department of Labor and Employment o DOLE Region 3 Director Ana Jone. September 27, 28 at 29 ang napagkasundo ang araw ng mga empleyado, pamunuan ng Hanjin pati na ng DOLE para sa eleksyon. Inaasahang nasa 20,000 manggagawa na nakapailalim sa 18 subcontractors ang magdedesisyon kung pabor ba sila o hindi sa pagtatalaga ng unyon sa loob ng nasabing kumpanya. Hindi naman lingid sa kaalaman ng mga namumuno sa Zambales kung saan nakabase ang Hanjin na anumang oras ay maaaring magkaroon ng komusyon sa pagitan ng ilang manggagawa at pamunuan ng Korean-owned company. Bilang protesta at pagpapanatili ng seguridad ay magpapakalat ang lokal na pamahalaan ng Castillejos ng puwersa militar at pulisya. 3 araw gaganapin ang eleksyon sa isang basketball court sa Barangay San Pablo. Actually, I already instructed yung aming chief of police regarding sa security and orderliness ng area during the election process. And we are also coordinating with the Philippine Army para dumagdag yung manpower namin during that time. Pinili namang panatilihing pribado ng alkalde ang bilang ng mga itatalagang kawani ng militar at PNP para na rin hindi ito magdulot ng anumang pangamba sa taong bayan. Kahit na nakahanda ang security personnel ng Castillejos ay patuloy pa rin ang panawagan ng mga kinauukulan upang maging matiwasay ang nakatakdang 3-day labor union election. Ito ay isang pagkakataon para sa kanila, sa inyo na magkaroon kayo ng eleksyon. Sana naman ay pangalagaan nating lahat, magtulungan tayo na ito'y maging maayos at maging safe para sa lahat upang yung pagkoconduct ng eleksyon na ito ay hindi mahaluan ng kahit na anumang violence o any untoward incidents. Samantala, sa oras na magkaroon ng unyon sa loob ng Hanjin ay naniniwala ang mga empleyado na makakamit na nila ang tamang benepisyo at respeto sa mga among Korean nationals. Ako si Reynel Pawid para sa Metro Central Luzon News.